Parang ano. Akala mong intense? Ang extreme, no? Hey Keepiters! Welcome to another episode of Vince and Yosh. In this episode, we're gonna talk about two of our favorite topics, Japan and winter. Yes. So, for this episode, we have enlisted the help of our teammate, or dear teammate, and very, very close friend, and sometimes housemate, Asta. So, a lot of you, maybe some of you guys know Vince and I as the guys behind the Poor Traveler vlog, but it's been 3 years na we have built a team. So, Asta is part of the Poor Traveler team. So, it's not just Vince and I, si Asta rin. So, Pause! ayun. So, we have just arrived from another trip to Japan. And although autumn pa yung visit namin, medyo sobra. Medyo? Ano ba? Medyo sobra. Mamili ka. Mamili ka. Pwede both. Ayan. Sobrang lamig na. So, parang winter na rin. Parang nagka-transition na talaga siya to winter. So, Napaaga yung winter sa kanila. kahit sila gulat din sila. Mm. The thing is, most Filipino travelers, we love snow. Di ba? Parang, kunyari ako nung bata ako talagang pangarap ko makakita ng snow. Ikaw din ba? Ako, oo, kasi syempre, ang humid sa Pinas, di ba? Tsaka nung bata ko yung sa snowball, favorite ko yan pag Christmas, waiting sa malls. Ikaw? Hindi nagsasalita. Wala, parang napapanood ko siya sa TV and dream ko din naman talaga na may experience ng snow. Yun yung mga Disney films, ayan. Yung mga mapapanood natin, parang, oh my gosh, snow! Yung Home Alone, ayun ang pinaka sa akin bilang bata. Diba, ano yun? Snow, si Kevin. Most travelers who want to experience snow, if you want to experience snow, Japan is one of the destinations na pinaka-accessible. Kasi kaysa pumunta ng Europe, ng US, yung Japan, andyan lang siya. Mas malapit, mas mura yung fare, and mas madaling kumuha ng visa. If you want to make your icy dreams come true in Japan, you have to prepare for it. Winter may be dreamy, but it's often harsh and can be unforgiving. So here are some tips on how to enjoy Japan in winter! But before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and clicking the bell icon for instant notification para sa aming mga future uploads. Okay, let's start! Number 1. What to wear. It can be challenging to walk around in multiple layers of clothing. So the best way to minimize this is by being smart with the pieces that you wear. So usually kami, kapag nagta-travel kami, meron kaming 4 layers. So yung first layer, parang onions or cake, sabi ni Shrek. Okay, yung 4 layers, yung first is yung base. So yung ginagawa naming base, usually thermal underwear. Hindi fats ha. Yun yung number 1 na defense talaga. Yung mga taba-taba natin, talaga, yun talaga. Kamusta naman? Pag ako. Mayabang! Mayabang. So yung mga medyo walang fat deposits ay mainig kayo dyan. Ulit, so yung first layer is yung tinatawag natin na base. So, ang ginagawa namin, kami, thermal underwear yung base namin. So, ano ba yung thermal underwear? Thermal underwear traps the body heat to insulate the wearer against the cold air outside. It covers your entire body, not just the torso, but also the arms and the legs. Yun. So, yung thermal underwear, mukha lang siyang leggings at saka, ano tawag? Basta long sleeves. Long sleeves. Either turtleneck or crew neck. Pero minsan may mga high-tech din na hindi long sleeves eh. Yung parang dito lang. shirts. Ayun. So, ang ginagawa niya, tinatrap niya yung heat kasi inside. So, parang mainit ka pa rin. Hot ka pa rin. Yun yung first layer namin. Yung second layer is, nag-burp ako. Wait lang. Yung second layer is sweater. Minsan nagsa-second shirt pa ako eh. Pero pag hindi naman negative 10, ganun. Hindi naman negative. Kahit diretso sweater na ako. So yung sweater, ayun, can be fleece, wool, tsaka sa pababa, naka-diretso pants na ako. Kayo ba? Ako, minsan, t-shirt pa din. Nag-t-shirt Oo, pa. mag-t-shirt ako. Or manipis na long sleeves. Kasi lamigin talaga ako, tapos wala akong fat deposit, di ba? Ako t-shirt. I mean, hindi ko kaya na May sweater tapos may... Oo, parang
medyo uncomfy na and syempre lalo tayong lumalakad sa mga pictures kaya iniiwasan ko. Ako, ano talaga, pagka normal na, pag carry ko lang yung lamig, t-shirt. Pero kapag or long sleeves, na bukod pa dun sa thermal na long sleeves, may isa pa akong long sleeves. Pero kapag sobrang lamig, sweater. May sweater sa loob. And then yung third layer is yung outerwear. So ito na yung jacket, coat, yon. Ang favorite ko is, may ko sa trench coat kasi nakakatangkad. It can be a trench coat, pea coat, padded hoodie. So depende sa activity mo sa day na yon. And it can be wool, fleece, polyester, depende. Meron din yung parang, yung padded nga, yun yung madalas na nakita natin sa Japan. Yung padded. Pero yung sa akin, yung binabili kasi ako, pwede mong bagay din yung brand. Oh. May nabili ako sa Decathlon. Hindi naman brand yung babanggitin ko, yung store lang. Tapos, doble na siya. Meron siya nung makapal sa loob, tapos meron din siyang windbreaker. Parang sa North Face. Oo, pwede mo siyang paghiwalayin. So, kung hindi naman masyadong malamig talaga, pwede kong tanggalin yung makapal na sa loob, jacket. Tapos yung windbreaker lang na manipis naman yung susukotin ko. Pero usually hindi ko dinaragdag kasi ang lamigin din talaga. So, sila, doble. If you want to fit in sa Japan, pag nandun kayo sa Japan, mapapansin nyo, hindi sila makulay talaga pagdating sa suot nila. Unless siguro summer or spring. Pero kapag winter, makikita nyo, it's always black, gray, Basta parang navy. light or solid Neutral. colors lang, pero walang print na loud print. Ganyan. Correct. So, usually dark, pero kung light, plain lang siya. Yun, ganun. Basta ganun lang parate. Siyempre may mga exceptions, pero generally, mahilig sila sa muted na colors. And yung fourth layer is yung accessory. So, ito na yung gloves, sabi ko gloves. Gloves sa ulo. Gloves, scarves, at saka, anong tawag dito? Bony. Bony. Bini at saka bonnet. Tsaka minsan yung iba lagi ear muffs kung talagang mahangin. Malamig talaga. Tas may kasama pang hangin. Iba kasi yung snow na merong hangin, tsaka yung snow na wala masyadong hangin. So, pag may hangin kasi medyo, nakakamasakit siya talaga. Sa gloves, kung mahilig talaga yung mag-phone, meron kayong mabibili na mga gloves na may parang yung medyo Natatouch niyo yung screen. natatouch yung screen ng phone. Yun. Kasi dati, hindi pa ako nag-i-invest sa ganung gloves. Yung first time akong nag-travel, inuubad-ubad ko pa para mag-phone at mag-picture. Minsan nakakatigas, parang mahapdi kasi siya pag sobrang nalamigan na yung... Ako naman ang favorite ko yung magsuot ng beanie. Kasi kulang na yung buhok ko dito. So kailangan takpan para warm pa rin, di ba? Baka wala na siyang tuluyan. Another thing is socks and shoes. So, unahin natin yung socks. If you're traveling around Japan, dapat maganda yung socks mo talaga. Dapat yan yung, wag mo siyang basta-basta lang kasi you will be removing your shoes many times. So, whether you're eating at a traditional restaurant or entering a temple, kailangan mo hubarin yung shoes. Just recently, nagpunta kami sa Nagasaki, parang even yung church nila, kailangan mo hubarin yung shoes. Catholic Church. Make sure na wala siyang butas kasi medyo disrespectful din yun sa kanila. And yung shoes, if kaya mo mag-invest sa boots, na basta ang important is maganda yung grip. Kasi otherwise, hindi biro maglakad sa snow. Akala nyo cute-cute yun, nakita nyo sa cartoons. Pero in reality, sobrang mahirap maglakad sa snow. Madulas siya. So kailangan maganda yung grip ng shoes. Naranasan ko na dati na rubber shoes lang yung suot ko. As in, ang sakit talaga ng puwet ko. Ilang beses akong... Nadulas. Parang naging Batanggan niyo ako for ako. Taga Batangas nga pala ako. Kasi sakit, ang pagkasakit ng puwet ko. Sadya bagsak Talagang bagsak sa puwetan Naano ko yan, yung importance nung mag-i-invest din sa socks. Akala ko dati parang hindi siya masyadong importante. Pinapansin. Pero nung nasa kalagitnaan kasi sa Gifu yung trip ko noon, siya, Japanese, mga apps. So, mataas talaga kasi hindi ko talaga na kahit may makapal ako na socks, kailangan ko pa rin tumigil dun sa parang gasolinahan na isa naming stop. Tapos bumili ako ng meron sa loob na medyas na parang
pang stuffed toy na ano. Kasi ang lamig talaga, na dinigas na yung kuko ko. Number 2, accessories. So huwag niyo rin kalimutan yung sunglasses kasi hindi porke winter doon, hindi nakakasama yung araw. In fact, mas delikado siya kasi kasi malamig, hindi mo namamalayan na nasusunog ka. Every time na kapag meron ako mga first time na nakakasabay sa trip na winter, lagi nagtataka sila bakit ako may sunglasses, hindi naman ako sa beach yung punta. Just because it's cold and cloudy doesn't mean the ultraviolet rays are not there. We still need to protect our eyes kahit na nasa snow tayo. In fact, up to 85% of the UV rays from the sun bounce off of snow. So, isipin niyo yun, parang, talaga siya, kaya meron tayong tinatawag na snow blindness. Yun. So, the medical term is photokeratitis. Kailangan nyo i-protect yung mata nyo. Kaya makikita nyo yung mga nagsiski, naka-shades din sila. Number 3, where to buy. So, saan ba makakabili ng mga... Kasi syempre wala tayong winter dito sa Manila. Sa Pilipinas. Manila lang. Wala. So syempre wala tayong winter dito sa Pilipinas. So, saan ba makakabili ng mga winter clothes and accessories? Yung sa akin, dati wala pa kasi yung Uniqlo dun sa Alabang. So, Decathlon talaga. At marami din talaga akong kasabay na nag-shop for winter na dun sa Decathlon. So yun, may Uniqlo naman dito sa Pilipinas. Even yung thermal underwear, meron kayong mahahanap sa Marks & Spencer. Kung gusto niyo ng mga mura, pwede kayong pumunta sa Daiso. SM Surplus Shop, Meron sa Daiso. Oo, nakita ko. Meron sa Daiso. So marami namang mabibilhan. Pero ito yung scoop namin sa inyo, guys. Mas mura kung sa Japan kayo bibili. Like 50% na mas mura. So for example, meron kayong makikita dito sa Pilipinas na like thermal underwear na 1,000 pesos. Pero pag punta nyo sa Japan, same product, same brand, available siya 1,000 yen lang. So, ang difference naman kasi 1,000 yen is like 500 pesos lang. So parang kalahati talaga. Actually, hindi lang 400 something lang yon. So, mas makakamura ka talaga kapag sa Japan ka na bibili. So usually yung ginagawa ko kapag kailangan ko ng winter clothes, nung umpisa, either manghihiram lang ako nung, kunyari, jacket, kung wala pa kang jacket. Kasi nung first time ko, syempre wala akong jacket. So nanghiram lang ako nung jacket, tapos doon ako bumili. Yun. Or bili kayo ng isa lang, tapos the rest, doon nyo nabilhin sa Japan. Pwede ka naman bumili sa Don Quixote, madami doon, as in. Tsaka, mas mura din sa GU. Ano din siya ng Uniqlo pero mas mura sa siya yung budget arm ng Uniqlo. So mura doon, marami kayong mahahanap ng mga winter things. Parang yung mga magagandang design na nakikita nyo lang sa mga branded stores, kagaya ng mga Zara, ganyan. Yung mga kaparehong design na nandun. So, tipid pa. Oo. Super mura pa rin. If bibili pa lang kayo ng jacket, make sure na yung jacket na bibili nyo is yung madaling isuot at madali ring hubarin because ilang beses nyo siyang hubad-suot. Kasi although malamig sa labas, pagdating nyo sa loob, mainit. Kahit sa loob ng train, sa loob ng mga restaurants. So, medyo nakakainis yun kapag lagi kayong hubad-suot. So, make sure na mabilis lang siyang tanggalin. Okay. Hindi yung parang it will take you, kailangan nyo pa mag-CR para alisin. Yun. Number 4, sunscreen, moisturizer, and lip balm. So, winter kasi is very brutal to the skin. Lalo na kay Vince. Ayun, si Vince pag nakita nyo, explain mo. Super sensitive ako sa lamig. Nagka-crack yung lips ko, tapos Nagka-flake yung skin, tapos super pula ng pisngi ko. As in, super irritated, nangangati. So, ayun. So, kailangan ko ng extra protection like moisturizer and lip balm. So, huwag nyo kakalimutan pag nasa Japan kayo or super lamig na country. Mag-lip balm kayo, tapos sunscreen and moisturizer. Ayun, important yung sunscreen nga kasi hindi porke nga cloudy or nasa malamig, hindi kayo masusunog. Masusunog pa rin kayo kung nasa araw kayo. Hindi lang yung sa taas yung problema nyo kasi nagbabounce nga din yung UV rays sa snow. So, kahit na covered yung buong katawan ninyo, cover nyo lang ng sunscreen yung mukha ninyo. Sunscreen or, may bibili naman kayong sunscreen and moisturizer na din. So, ganun na lang ang bilhin nyo para hindi hassle.
Number 5, heat pack. So in Japan, you'll find hindi ko alam kung ano siya. Madami Basta, types. parang ganyan siya. Nakikita niyo siya sa screen ngayon. Iba-ibang sizes siya. Iba-ibang sizes. So these are heat packs, or in Japan they call it kairo. Kairo. So for foreigners, kairo is more commonly referred to as heat pack or pocket warmer. It's a small package that contains heat generating powder or liquid that you can attach to your clothing. It's perfect for those with low cold tolerance because it will provide the necessary warmth for around 12 hours. So just remember na kung ididikit nyo siya dun sa clothing nyo, sa loob. Kunyari, meron kayong heat tech or meron kayong shirt sa loob or sa loob ng outerwear. Basta sa loob, hindi sa skin kasi pwede siyang mainit siya eh. So be careful lang. Saan ba ito mabibili, Vince? Sa mga convenience store. Yes. May iba-ibang brands, pili na lang kayo. And may dalawang klase ng heat pack. Yung heat pack na nadidikit, tapos may heat pack din na Hawakan. Pambulsa. Pambulsa lang. Oo. So, yun. Piliin nyo na lang. Ayan. And now it's time for a heat pack tutorial! So this is how you put on a heat pack. You open and you look for the layer. 1, 2, sa tangkway dito. Ilagay sa abs. Tapos, cover. 30 minutes after daw siya mag-e-effect, mga kaibigan. Number Number 6! Hot drinks from Bendo. So, another way to battle the cold is having a hot drink. In Japan, you don't need to walk into a cafe or restaurant to have a cup of hot chocolate, coffee, or tea. Hot drinks are widely available at many vending machines throughout the country. Many first-time travelers in Japan don't notice them because they're usually in the same machine as the cold beverages. So nagulat kami nun, parang trip number 4 or 5 na yata ako nung nalaman ko na merong mga hot drink sa Bendo. Akala ko puro malamig yung laman nun. Hindi ko alam talaga. First time ko lang siyang nalaman na meron palang hot drinks yung nasa Kanazawa tayo. Naalala mo yung sobrang lamig sa labas. Tapos, Ako yata yung bumili ng kape. oo, tapos ako parang, ha? Saan mo ito nabili? Bendo. Yun. So tandaan nyo lang na sa vending machines, usually meron yung nakamark na blue and red. Yung red, yun yung maiinit, yung blue yung malamig. So, kung sobrang lamig, hindi nyo na kaya, kaysa pumunta pa kayo ng cafe, pwede kayong bumili ng hot coffee or chocolate. Binang madami namang Bendo sa Japan. Basta hanapin nyo lang, kapag red siya, hot yun. Hot yun. Pero naalala ko may nag-comment dati na parang, minsan daw hindi marked as red. Green. Talaga? Oo, parang, yan. Basta tandaan nyo na lang na kapag ka, Baka orange. usually kapag yung matangkad na parang aluminum can, usually ano yan eh, mainit, di ba? Tapos kapag plastic, yan yung mga, Malalamig. yung PET bottles, yan yung mga malalamig. Usually. So, Number 7! Walking on snow. Walking on snow can be dangerous, so take extra care. If it's your first snow experience, you may feel tempted to step on snow immediately. True story. But you need to figure out which parts are slippery and which parts are safe. Here are some pointers. If there is a designated walking path, stay on that path. May reason kung bakit yun yung path. Yan, nangyari sa akin, kami ni Asa, nasa Totori kami, nagsa-snowshoeing kami. If you're not familiar with snowshoeing, parang, May ina-attach na ano. oo, na baka... Na mas malaki sa paa mo din talaga. So parang kasi di ba kapag ang snow minsan sobrang lalim niya. So hindi ko alam. Ano, yung kapal niya. Makapal siya. So dito, pag suot mo yung snowshoe, hindi ka maglulubog. Kasi yung weight ni-spread niya dun sa ano. Ay, malaki yung yung snowshoe. Yes. Oh. So nag-snowshoeing kami ni Asta sa Daisen, sa Mount Daisen, sa Totori. Tapos meron yung, syempre may walking path doon. Yun, so dahil medyo makulit din ako, parang twice ako nahulog na keme. Nangyari rin sa, I think, sa Sapporo, meron kaming pinuntahan na parang International Ski Marathon. Tapos meron din yung walking path. Tapos for some reason, hindi ko nabasa kasi parang nagte-text siya or something. So, naglalakad lang ako sa snow, wala ako sa walking path. Tapos nahulog ako sa butas. As in, hanggang dito. Oh my God! Buti na lang yun.
nakalabas naman ako ng safe. Yun. So, huwag nyo akong gayahin. Make sure na kapag merong designated walking path, stay on that path. Huwag kayong basta-basta tumapa kasi hindi nyo alam kung ano yung nasa ilalim ng snow. Hindi nyo alam kung gaano siya kalalim or gaano May kakapal. bato pala doon. Ako hindi ko na-experience yung mga dulas-dulas kasi nga, natutuwa ko sa'yo kasi yung nag-travel nga tayo sa Bogotay, sinabi mo sa akin na kapag medyo grayish yung wag punta doon kasi natuyo na siya, tapos medyo madulas na siya. So, wag ako aapak mo sa mag-gray. If the snow looks dark, wet, compact, or icy, it's probably slippery. Yun. So, yun nga. Huwag kayong tatapak. Huwag nang umatay. Usually kapag maitim siya, ibig sabihin yellow na siya. So yung snow, cute siya, okay pa siya tapakan kung manipis lang naman siya. Pero kapag medyo napikpik na siya, ilang beses na siya natapakan, usually yellow na yun. And yung yellow na yun. And yung yellow, madulas yun. Parang yung yellow sa mga lumang ref. Sa freezer. Oo. Ganon. So, huwag nyo na apakan. Yung nag-melt na, tas tumigas ulit. If kailangan nyo talaga maglakad sa ice, dito papasok na dapat maganda talaga yung grip ng shoes. So yun yung number 1. Number 2, if for extra protection, parang make sure na stretch nyo yung arms nyo para ma-maintain nyo yung balance kapag naglalakad kayo sa madulas. Kasi naalala mo yung sa Sapporo natin nung nag-ramen tayo, tapos lahat tayo. As in lahat kami, nakaganyan kami naglalakad. Para pag may nadulas na isa, masasalo agad. Kasi hindi biro talaga maglakad sa Snow. Super relax. Tapos guys, huwag nyo ilalagay yung mga kamay nyo sa pockets. Tapos yung mga kamay nyo dapat free sila, wala silang hawak na phone or cameras. Para in case lang naman na madulas kayo, may mabalance nyo agad yung sarili nyo. Wala kang iintindihin ng mga objects na nasa amoy ninyo or hindi nyo pa masisira. Hindi pa maitatapon. Number 8. Check the weather forecast. Meron akong kakilala na gustong-gusto niya talaga na mag-snow. First time niya. Tapos pagdating niya doon, may snowstorm. Kailan mo ba? Kailan ako naman yun? Mary! Ikaw ba yun siya? Ayun, so it's very important to check the weather forecast kasi it doesn't mean na porke maaraw ngayon ay maaraw din bukas. Yun. Nakakatawa kasi most of the time we get messages from some of our readers na asking, may trip po kasi kami sa January 25. May snowfall po ba on that day? Siyempre hindi namin siya masagot. Bakit siya mahirap sagutin? Kasi it's like asking, uulan, kung dito sa Pilipinas, uulan po ba sa July 25? Siyempre hindi namin alam. Kasi para siyang gano'n. Hindi naman tayo si Zenaida Semba. Hindi namin siya kaya hulaan. Ganyan. At hindi rin kami si Storm na kaya namin kontrolin. Parang gano'n din yun. Kasi yung snow precipitation din yun. Pwede natin sabihin na parang okay. Likely, may snow sa ground ng January, February, late January, February, ganyan. Pwede. Pero kung may actual snowfall, mahirap yun malaman. Malalaman mo na lang yun kapag like a few days before, check nyo yung weather. Kung minsan nga kahit i-check mo online na day before, minsan mali pa rin. Kasi yun naman talaga yung nature ng weather, di ba? I mean, pabago-bago talaga siya. Mahirap siya. Mabilis magbago ang ihip ng hangin. Sabi nga. Yan. Bakit nyo kailangan siya i-check? Kasi para alam nyo rin kung ano yung gagawin nyo the next sa araw na yun, ano yung mga dapat nyong isuot, kailangan nyo ba talaga na mag-gloves and whatever pa, kung hindi naman pala ganun kalamig, ganun. So, kailangan nyo siyang malaman. So, yun din. So, kunyari, kung biglang nagkaroon ng snowstorm, yun, i-adjust nyo naman yung plan nyo. Oo. Medyo sumilip naman ako sa labas. Sa labas ng hotel. Pero nakakatakot din kasi siya. Nag-howl kasi yung yung wind. Pero masaya pa din. Snow pa din yun, no? Gusto ko nga mag-snow. Kasi katakot-takot na snow ang binigay sa akin. Number 9. Timing is everything. Winter may not be as vibrant as the other seasons, but it doesn't mean it's boring. Before booking your flight, check the schedule of festivities in your destination. Ang maganda sa winter is ang daming mga festivals. Yan. So, lalo na kung doon kayo sa Hokkaido. So, pag February, merong Sapporo Snow Festival. So, ito yung may mga giant sculptures Yes. na nasa park nila.
Meron din sa kanila na parang yung snow lamps na festival, yung sa Jozankei. Yun. And then, important, Christmas is not big in Japan, so it's a regular day sa kanila. But New Year is the most important holiday in Japan. So, yun yung walang pasok. Tapos, meron silang tinatawag na Hatsumode. So, Hatsumode is the first Shinto shrine visit of the year. So, makikita nyo yun, I tried this, ang haba ng pila, pero maganda naman siyang experience. So if you're in Tokyo also, every January 2, the Emperor greets the public sa Imperial Palace. So pwede mo makita yung Emperor pag January 2. Ang dami ring tao, it's also a great experience. And of course, winter illuminations. So ano ba yung winter illuminations? For example, nabano na sa may Nagoya, yung buong park parang winter illuminated, ibig sabihin may mga light show, may mga ginagawa silang light tunnels, tapos yung may ibang part doon na parang may light show talaga, makita mo parang moving lights talaga. Super ganda. At kahit na, kasi kapag peak ng winter, minsan kung walang flowers yung flower park, meron naman sa loob yung, minsan may mga indoor, yung mga year-round. May mga greenhouse sila na nandun yung mga bulaklak. Pero yung mga tao pumupunta pa rin because of the winter illumination. Sa Hokkaido, ang dami rin mga winter illuminations na install. Sa Aichi, sa Gifu, 'di ba? Sa sa Shirakawa, yung buong village. Another thing that you have to consider when you're traveling in winter is, of course, the days are shorter. So, which means you have fewer hours of daylight. So, kunyari, kung hindi nyo feel mag-explore pag gabi na, so ang konti na lang ng oras na meron ka. And establishments also close much earlier than usually an hour or 2 hours than usual. So make sure you double check yung winter schedule ng mga i-visit nyo. Hindi porke hanggang 6 p.m. siya kapag summer ay hanggang 6 p.m. din siya ng winter. Usually, naiiba siya. And if you're into photography, syempre, yung golden hour, mas maaga. So, mga around 4 p.m. palubog na yung araw. Number 10! Protect your gadgets. Ayun, so kung tayo nagsa-struggle sa lamig, ganun din yung mga gadgets natin. Ayun, kasi for example kami, yung mga cameras namin, yung mga GoPros, parang make sure na may mga sleeves or yung mga bags ninyo well protected. Makapal yung tela, makapal yung bag. Tapos, kumbaga may leather sleeves din, yung camera. Tapos make sure na huwag nyo silang hayaang sa snow. Or wag mabasa din, wag malagyan mabasa. Tapos yung exposure, for example, may mga action cams kayo. Mahina kasi sila pagdating sa lamig. So, nagsha-shutdown agad. Timingan nyo lang yung timingan nyo yung gamit din sa mga cameras nyo. Kasi one time nagsaparo kami, may sa aming unit na parang wala na, sobrang lamig, bumigay na siya. Hindi na siya nag-on. Even yung mga pocket wifi, make sure nasa loob siya ng bag. Yung cameras, cellphone nyo, pocket wifi, dapat nasa loob siya ng bag. Kasi kunyari ako, sanay ako na parada yung camera ko, naka-strap lang ganyan sa labas. Pero yun, awa ng Diyos, nasira siya. Yung lens niya, ayaw makikooperate. Yun, dapat lagi siya nasa loob ng bag. Ilabas nyo lang siya kapag meron na kayo, gagamitin nyo na siya. Tapos pag yung mga cameras ninyo, if may mga SLRs kayong dala, kung gagamitin nyo sila paulit-ulit, make sure na i-on nyo na lang sila. Huwag nyo na silang i-off. Para yung temperature ng camera na-regulate, hindi yung tipong pag nilabas niyo sila sa malamig, abrupt yung change ng temperature, mas nakakasira siya. Correct. Which means na dapat meron din kayong mga extra batteries na dala. Kasi mabilis talagang malobat. Kahit tao rin, di ba? Pag sobrang lamig ang bilis malobat. Ganon din yung mga gadgets. Dala kayong power bank kung wala kayong extra battery. Pero huwag nyo rin nilalabas masyado. Kasi nag-drain din siya. Sa bag lang sila. So that's it for this episode of Vince and Josh. Yes. Yeah, with Asta. Wait, Asta? Introduce mo ba si Asta? Opo nga na intro eh. Pakikat nga nun. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and clicking the bell icon for instant notifications para sa aming mga future uploads. And if you want us to tackle
a topic na gusto nyo na i-discuss namin, just sound off in the comment section below. Yeah. So that's it for now. See you again next time, and may the goals be with you. Bye!